usapan. Di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po ay nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Eye for an eye po tayo, idol. Yung tanong po natin ngayong araw po na ito, ano po bang masasabi ninyo sa pagharap ng dating Pangulong Duterte sa Quadcom Committee na tumagal ng from 10:30 a.m. to 11:40? Mag-alas 12 na ng hating gabi matatapos. Natapos yung pong ating pong pagdinig po ng Quadcom Committee sa unang pagharap ni Pangulong Duterte dyan po sa mababang kapulungan. Para himayin po ang issue po, mga pinagsasabi ng ating dating Pangulo, ginawa ng Quadcom at yung pong mga hearing yung tawag nito, yung mga lawyer ng biktima at lalo na yung usapin po ng ICC. Ay kasama po natin sa linya via Zoom si Attorney Vien Lawrence Gabado, isang constitutional expert and political analyst. Magandang umaga po, Attorney Vien. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig po natin. Taga-subaybay. I think yung audio natin idol okay. Attorney Gabato, good morning. Good morning. Apo. Good morning, Idol Mark. Good morning sa lahat ng mga nakikinig sa IFM 93.9. Lalo sa mga taga-Dagupan City. Mukhang Manila po yung 93.9, 104.7 po tayo. Nga pala, no? Nasanay kayo sa Manila. Pero 104.7 yes. pala tayo. Ang 93.9 is our flagship FM station po in IFM Manila po. Tama na, IFM pa rin po yun. Wala, nung bata ako, sanay ako doon na DWKC yun. Yes, Casey. Si Joke Time. Tama. Napaghahalata na edad natin. Na Casey pa noon, naalala natin si sumalangit na Michael Baby, si dating tawag dito, Mike Enriquez. Ayan. Yes. Michael Baby noon. Anyway, Attorney Lawrence, itong ginawa po na committee, Quad Committee hearing po. At ngayon finally napadalo nila ang Pangulo. Na una, ito ay pinagpaliban, tapos eventually itinuloy din ng Quadcom Committee yung kanilang supposedly na mapapagpaliban na hearing kahapon kasi nga nakabiyahe na ang dating Pangulo, sabi nga ng kanyang abogado, tapos biglang hindi sisiputin ng Quadcom Committee o hindi tutuloy ng Quadcom Committee. Itong mga developments po na ito, what would be the implication on this in the Philippine politics? At the same time, sa implikasyon po sa mga legal na usapin po yung mga napag-usapan po dito, Attorney Vien. Actually, naawa ako para sa mga biktima eh. Ano kung bakit? Mm-hmm. Na-caught up sila sa ganitong Senate hearing, tong congressional hearing. Mm-hmm. Na, ako panalangin ko lang sana kung mingi sila ng hustisya. Mm-hmm. Sana mabigyan sila ng hustisya. Pero, sa totoo, I think I've been consistent. I'm trying to be careful on this kasi alam mo, kung tutuusin, pwede lang natin pagtawanan eh, di ba? Mm-hmm. Kasi sa totoo lang naman, comedy naman yung nangyayari, di ba? May muntikan ng batuhan ng mic kahapon eh, di ba? Di ba? I mean, kita niyo naman, di ba, na well, we have this issue talaga. I get the issue. They're talking about human rights and all of those things, yung mga victims ng war. Pero doon sa optics ng politika, what frustrates me is that, alam mo yun, ang doon nangyari kahapon, parang nahulog sila doon sa gusto pa rin nung resource person nila. Napansin nyo? I mean, hindi naman, ang gets naman natin yung purpose ng Quad Committee, di ba? Siyempre, iniimbestigahan nila eh. Explain naman nila yun sa buong hearing eh. Pero, tingnan nyo yung line of questioning, di ba? Paulit-ulit lang.
sa ating legal experts, may kita natin implikasyon. Umami na siya and all of that, di ba? Nakikita natin yan eh. Although, syempre, alam ko naman din ang legalidad na yung isa din nilang pwedeng i-argue na statement naman yan, kailangan pa rin kaming kasuhan sa korte, di ba? To the point na naghahamon na nga si dating Pangulo na dalhin mo na yung ICC, di ba? Dito. Which is hindi naman yun ang kanyang pananaw nung nakaupo siya, di ba? Ngayon, sabi niya ngayon, di ba, kahapon na hinahamon niya na mag-imbestiga na yung ICC kahit na araw na to, di ba? Hindi natin alam kung dahil gusto niya lang pakita, mahina ang institusyon natin, di ba? Or parang nangyayari politika lang, 'di ba? Yung ganun, pwede mo kasing isipin na hindi na abogado, parang political analyst na ako sa ganito eh. Pero alam mo 'yun, parang sino ang talo? Ang talo yung iniimbestigahan na biktima. Talo din tayo kasi tayo napuyat tayo, kakaabang dun sa storya, 'di ba? At saka talo din ng taong bayan kasi we've been spending so much on these hearings. Yes. Diba? Nabayaran ng taxpayers' money itong ang pinaka katanungan dito, Attorney Vien, tama nga yung kanina yung opening ninyo, may kahihinatnan ba itong paggagastos ng ating gobyerno sa ganitong hearing? Para nasabi ko na yun dati sa huling interview natin, parang walang kahihinatnan yan eh. Ganito na lang. Balikan lang natin ganito kasi yan. Hindi natin alam yung kahihinatnan, di ba? Sa totoo lang, kung pinakinggan nyo yung buong hearing na mukha ako naman, pinakinggan ko rin, may mga ibang interruptions ako, na-miss ko nga yung muntikan ng batuhan. Nakita ko na lang sa clip eh, di ba? Na-miss ko din yung dumating din si Cardema, nag-troll lang ng support, nagkikunan pa yung, na-miss ko rin yun dahil I think may klase ako nung oras na yun eh. So, yun lang. Pero syempre, naka-pipe naman yung nakikinig ako. Ang nangyayari kasi, gets ko naman ang purpose ng Quadcom. Okay? Get it naman eh. We get it naman na gusto nilang gumawa ng batas. Pero, tingnan nyo naman din yung retorika din nung dating Pangulo. Gagawa ka pa ng batas, ang dami-dami ng batas. May ganun siya sinasabi, di ba? Yes. May mga side comment siya sa halos lahat ng mga congressman na kinausap niya. Na sinasabi ko nga, kung may strategy man yung dating Pangulo na, yung tawag dito, sa English parang plinay niya yung mga congressman sa gusto niya mangyari. Diba? Na yun yung gusto niya pala, lahat ng mga tanong, lahat ng actions, yung alam mo, nakaka-frustrate. At tapos, lumalabas, syempre, hindi naman sa nagsisingle out ako ng profesyon, di ba? Halata lahat ng mga nagtatanong, hindi naman abogado eh. The line of questioning na meron sila. Yes, at saka kung kaya nga, kayang kahit nagpipigil na nga lang magmura yung tao, pero alam mo yun, kaya niyang kaya niyang barahin yung mga nag-i-interview sa kanya ng basta-basta. Kaya kaya din naman tumagal din yung hearing kasi ilang beses nagre-recess si chairman kasi syempre nanggigigil eh. Diba? Nanggigigil or whatever we call it, diba? Gets ko naman din, yung kabila naman din, syempre, they wanted to ferret the truth, they wanted to, pero, sinasabi na nga niya, diba? Actually, may mga nagsasabi sa akin, quote-unquote, nagsabi na nga siya eh, diba? Dapat ka tigil nyo na yung hearing dahil tapos na eh. Hindi nyo ba napansin? At dali na sa korte. Diba? Dali na sa korte or dalhin sa ICC, di ba? Attorney Vien, does this expose the Quadcom and even yung pong depensa ng kanilang kahinaan, pwedeng maging kahinaan po nila when they're going to decide na idalhin na po ito sa korte? First and foremost, let's be blunt about this. 2025 next year. Yeah. Yun na lang yun eh.
Okay? Kahit na siguro maghuntahan tayo na hanggang alas 12 din dito ng ating gabi, pakikinig yung mga taga-Quadcom. Kasi syempre, alam nila yung purpose nila. Kaya nga hinahamon na nga kahapon ng dating Pangulo. Tapusin na natin. Gusto mo hanggang alas 6 na. Baka siguro di tayo nag-i-interview ngayon kung siya masusunod. Lahat sila tulog na dun di ba? Yun yung dun yun yung, alam mo yun, alam ko hindi magpapapigil yung mga yan. Di ba? Siyempre, gets naman natin. Kung naalala niyo noon, di ba, sino to nung bago na nung 2022, di ba, naalala niyo si Senator Gordon? Di ba, hindi niya tinigilan yung parmali hanggang nag-recess yung session. Yung session. Ano nangyari? Hindi naman siya nanalo. Wala din. Kung may purpose man siya, hindi ko sinasabing, yun yung purpose niya. Pero, kung ganun man yung parang expose na, di ba? Nagkahulihan pa nga, hinuli pa nga yung mga may-ari, di ba? Ng correct. Pero may nangyari ba? Wala. O may kaso, di ba? Ang hindi natin alam gaano katagal yung kaso na yan. Ano magiging... Siyempre, hindi mahirap naman pag-usapan natin, pending na yan sa Sandigan Bayan. Pero the point is, we're still going to wait for the results, di ba? Which is very much, which naman tayo, maghihintay naman tayo. Tapos maririnig natin, acquitted na naman. Tapos sisihin nyo na naman ng korte kasi sabihin nyo, yung korte, kinilingan daw, di ba? Which is unfair again for the courts, di ba? Yun yung sa akin lang naman. Di ba? Unfair naman siya. Dahil syempre kung ano man nag-gather na ebidensya dun sa investigasyon, yun lang naman titingnan din ng korte. Pero syempre iba kasi yun nga parang sa Senado, pwede ka magtanong ng kahit ano doon, di ba? Hindi naman naka-akop sa rules yan di ba? Na rules of court and all of those things na nasa loob ka ng korte. Syempre, pwede ka magtanong ng kahit na anong trivial na question, di ba? Pero anyway, attorney, dito sa usapin po na legal po na ito, hearing the President's statement on the upper house, itong Senate, and then here comes the Quadcom committee, itong mga admission po dito, sa palagay niyo po ba sufficient ito na pwedeng magsampa po ng kaso ang DOJ sa mga admitting na mga admission po na ginawa po ng dating Pangulo dito po sa both houses? Kung malakas ang loob niya na umaamin siya, may feeling siya hindi. Tingin ko lang nga sa kanya. Ayaw kasi ganito, I don't want to pass judgment kasi depende sa perception yan Depende yan kung kanino ka umaargue. Tandaan natin, at the end of the day, political process yung nangyayari. Huwag natin i-deny. Yes. When I say political process, hindi namumulitika. Political process kasi yung nakikita natin Senate hearing yan Function yan ng Senado para mag-imbestiga, 'di ba? In aid of legislation. So, kahit na as much as possible, we are trying to discuss this in the most logical way possible. At the end of the day, this is a political process. Hindi maididina yun kasi syempre sino ang participants? Correct. Mga congressman na hinalal ng tao. Senador. So, it's still a political process, okay? At the end of the day. Problem with political processes though is you do not go seek the truth. Sometimes you go through party lines din kung sino ang kakampi, which is true naman talaga. Maganda example, impeachment, di ba? Ang impeachment at saka ang impeachment trial, kahit sabihin na natin may trial yan, at the end of the day, dadaan pa rin sa bilangan ng mayorya o minorya yung impeachment trial. Ganito din naman sa mga investigasyon. O kung naalala natin noon ang ABS-CBN, 'di ba? Ba't hindi na rin yung franchise? Kasi kinatay sa committee level. Kinatay sa committee level na ang mayorya ayaw sa kanila. 'Di ba? So, kahit sabihin na natin na hindi fair para sa ABS-CBN 'yon, pumasok yung politika, yung political process na kailangan mong harapin yung majority na ayaw sa'yo o hindi 'di ba? So, ganito rin ang nangyayari.
syempre lahat ng mga gustong mag-imbestiga, makikisawsaw. Oo, wag naman sausaw. Makikiparticipate. Mag-participate. Okay. Yun ang ano din. Actually, gusto kong tanungin mo sa akin, ano ngayon ang epekto ng paghamon din ni dating Pangulo na dalhin na yung ICC? Yes, and even paghamon na siya di ba? There is a development yesterday na inilabas ng Palasyo ng Malacanang through the Executive Secretary that they will not going to to prevent or hinder ang Pangulo na isuko ang kanyang sarili sa ICC, at kung magkakaroon ng red notice coming from the ICC ay po nila ito i-implementa. Yeah, actually yung statement lang nila yun, they're just saying a statement lang kasi yun yung procedure Pero there's nothing much into it nowadays. At sa ngayon habang nag-uusap tayo, statement lang siya kasi yun naman talaga mangyari pag nagpadala ng red notice ang ICC, talaga magko-comply sila. Gets naman natin yun Yes, pero tingnan natin yung retorika diyan. Alahanin natin yung sinabi ng Supreme Court sa Pangilinan versus Cayetano. Okay? Yun yung kaso na dineside tungkol dun sa withdrawal ng atin sa ICC ni dating Pangulo. Yes. Well, syempre pag binasa niyo yung kaso, na-dismiss yung kaso dahil nag-withdraw na tayo, tinanggap ng ICC yung withdrawal. So, naging open academic siya. Pero merong rulings doon sa kaso na yun ng Supreme Court na syempre yung kaso ni Pangulong Duterte at saka ng mga kasama niya dun sa drug war, dun sa war on drugs o sa Tokhang, may jurisdiction pa rin sila. Okay? May jurisdiction naman na ICC, yun nasabi naman ng Korte Suprema. So wala naman tayong dispute doon na may jurisdiction yung ICC. Karon lang, ang issue lang naman kasi, lalo na nung naging Pangulo na si Pangulong Marcos, is i-implement ba? Kasi meron kang argument na syempre kahit na pasok pa rin yung kaso niya, are you going to implement are you going to let the ICC investigation ICC investigators enter the country? 'Di ba? Yun ang nangyayari. Yun kasi yung issue doon. Na kung tutuusin, dapat kung babasahin natin yung Rome Statute, dapat mag-comply kung tutuusin ang gobyerno natin. Ang kasi Pilipinas. pasok pa rin yung kaso niya pasok pa rin yung case niya noon time na final yon. So kahit na nag-withdraw na tayo sa Rome Statute, pwede pa rin siyang habulin. Yan yung parang in-explain ni Attorney Colmenares na talagang kahit pa the time that we withdraw yung Pilipinas ang kanyang membership ay naumpisahan na yung investigation. Pero ano naman po yung ini-explain ni dating Executive Medaldea na talagang ito wala daw jurisdiction ang ICC dito dahil yung kanyang argumento patungkol nga po dito sa time frame ng pag-file at pag-conduct ng investigation ng ICC. Yes, hello. Yes po, attorney. Yes. Okay, so gets ko naman yung argument din nila. Kasi syempre kung ako naman din yung lawyer, yung sila pa dating Pangulo, i-insist ko na walang jurisdiction yung ICC. Diba? Kasi medyo technical yung explanation diyan pero syempre kasi isipin nyo ang katwiran kasi nila, which is I think it's a sound argument. Tawag diyan, dapat papasok lang yung ICC kung walang anong tawag diyan? Gumagana hustisya. Kung gumagana yung justice system natin. Yun yung kanilang retorika. Even si dating Pangulo has insisted that he wanted to be tried here. Diba? Okay. Problem is, international tribunal yung kalaban natin although, in fairness naman to the ICC, they're doing the process. Number two, as I said, medyo early pa in the game to, of course, yung sinasabi ni former ES,
they're anticipating that to happen, okay? Pero tingnan natin sa point of view now, okay? Sa point of view now, kahit na nag-release si ng Malacanang na statement na magko-cooperate sila, 'di ba? Tandaan natin nasaan na ba ang ICC sa investigasyon? Okay, yung actual na na nasaan na sila? Ang sabi diba, ng nandun pa second diba, hindi kung aano niyo po, 'di ba? Yung ICC nandun pa lang siya sa point na inimbestigahan, 'di ba, niya yung 5 police officers. Yun yung huling even the DOJ affirmed that, 'di ba? Nung huling pinag-usapan 'yan. It's about the investigation of those nasa preliminary investigation stage pa kasi yung mga taga-ICC. Syempre hindi nila magawa kasi dahil ngayon lang sila nakakapasok eh. Syempre pag nag-imbestiga kailangan makapunta ka talaga. 'Di ba? Kahit naman sino investigador, kailangan mong makapunta sa saan ka mag-iimbestiga, 'di ba? Hindi mo pa pwedeng. Kaya nangyayari tuloy, ang dating yung Senate hearing, lumalabas fishing yung mga questions nila. Siyempre doon sa point of view ng ng pag example, syempre iniisip ng Pangulong Duterte uhusigin siya. Ang dating ng mga tanong sa Quadcom, parang ang dating binibingwit siya, 'di ba? Nagkakaroon sila ng ang dating ng questioning parang fishing expedition na. Hindi ko naman masisisi si Pangulong Duterte. Makikita niyo yan dati siyang piskal eh. Dati abogado yan. Alam niya rin yan, 'di ba? 'Yun ang ko diyan. So parang nangyayari dito talagang kung anong gustong game ng dating pangulo, parang na-fall dito ang Quadcom. Hindi lang sa ganon. Umaamin na nga siya eh, 'di ba? O ngayon, umaamin na, parang ang nangyayari right now. Parang stand-up eh. Umaamin na ako eh. Ano ngayon? Parang ganun ang nangyari. Di ba? Parang bring it to the proper forum. Sa korte na natin pag-usapan to. Yun ang hamon. Bring it sa proper forum. Nagdidesisyon pa tayo dyan eh. Di ba? Nangyari pa to na-expose pa yung mga, well, I think that's a good thing naman din. Kasi we are getting to expose yung possible flaws din. Well, aside from the needed laws to be required. Pero, yun na nga eh, nagtataka tayo, may batas na nga tayo. Actually, may 9851 na nga tayo on IHL kung pasok siya dun sa international humanitarian law. Diba? So, it's I mean, ang dami naman ng laws, diba? Hindi din natin alam kung ang stand ng ating current administration is, although they're saying that they're not going to go back to the ICC, but note that kahit na nagsabalita na, even yung statement ng Malacanang and even dun sa stance ng Malacanang na hindi tayo babalik sa ICC, okay? The fact remains is that may jurisdiction pa rin yung ICC kay Duterte because of the Supreme Court decision. Yan naman ang sabi dun sa Supreme Court decision. So that's that's a very clear decision mula po sa Korte Suprema na may jurisdiction na ang International Criminal Court. Doon sa kaso nila, sa yung kaso pinag-usapan natin. Yes. Pero syempre, sa mga kaso ngayon, wala na tayong jurisdiction kasi tayo mismo yung umatras at tinanggap na ICC yung pag-atras. Pero malinaw din sa desisyon na yung mga kaso na i-file against kila dating Pangulo, meron pa rin jurisdiction yon. It's just a matter of how things are going to be enforced. Kasi syempre, kahit na syempre, logically lang, di ba? Syempre, nag-withdraw ka, bakit mo papapasukin yung mga taong withdraw mo? Unless lang kung makikipag-cooperate ka, which is, I think, yun yung sinasabi ng Malacanang yesterday. Yes. Yun ang diba, gusto hindi nila pipigilan kung gano'n ang mangyayari. Yan yung gustong itanungin, Attorney Gabato, no? Paano ito? Kung sinabi ng Malacanang, hindi namin pipigilan, they will going to use the Philippine authorities to enforce the red notice against the former president kung sakaling i-welcome na or talagang papasukin na ng gobyerno ang ICC?
Actually, kaya nga sinasabi ko, alam mo kung ba't ko sinasabing it's still a long way. Magkakaroon ka lang naman ng red notice pag nag-issue ng warrant of arrest, yung ICC. Okay. Wala pa, nasa investigation stage pa nga lang si yes. Diba? Parang yan ang banggit ni Attorney Cristina Conti na parang nasa second level pa lang ng investigation. Yes, malayo pa yan. Siyempre, hindi naman sa marami rin kaso ang ICC, hindi lang naman sa Pilipinas ang tinutuon ng ICC. Dami-daming mga international cases ang ICC. Pero siyempre, isa lang yung dun sa kaso natin, yung tinututukan. Kasi may mga ibang kaso, if you even research yung sa ICC, marami ding mga kaso na mas malala pa. Hanggang ngayon sa ICC, nakapending pa rin yung kaso dun sa Sudan. Yes, yun, the African nations. Mas anong akusasyon yun, if you can recall, di ba, yung mga sa Darfur, yung mga refugees na parang nagkaroon ng mass genocide din. Parang ito yung hindi nila mahuli yung presidente. Yan yung sinasite ni dating Pangulong Duterte na sabi niya kaya nga umalis sila sa ICC dahil inutil daw itong ICC. Sorry sa term, pero yun ang kanyang word na marami pang hindi nauhuli ng mga kriminal na mas malalang ginawa kaysa sa kanya. Yeah, I think that's the reality na may iba na nga na-acquit sa ICC. Dahil lumalabas yung, in some African countries, they also use the ICC politically. Pero you have to consider naman that region of the world kasi not to be medyo malaki ang corruption issues kasi din. Mas malala, actually, yung sa atin, sana wag naman maging ganun kalala. Pero yung corruption issues naman doon sa part na yun ng mundo, sobrang lala naman. As in, bulgaran nga daw May nagkikwento sa akin, mga bumibisita doon. As in, harapan ang bribery. Diba? Dito, in fairness naman dito, medyo civilized pa tayo. Tao. Bribe, diba? Pero, I hope hindi tayo umabot doon sa na yun doon sa level na yun. Yes. Kasi, doon malala doon. Kaya nga nangyayari, nagkakaroon ng issue sa ICC, ng ICC issues lagi doon. Kasi, most of the time walang tiwala ang tao sa gobyerno. Yun ang nangyayari. Na I hope sana wag mangyari na mawalan tayo ng tiwala. Kasi andun na yun. Attorney Vian, diba? Pero sana maging malala. Yun lang naman ang sa atin. Okay. Attorney Vian, parang would you confirm yung sinasabi ni Attorney Colmenares, sinasabi nga niya na once the ICC talagang dito po ay pumasok na sa ating pong jurisdiction, partial of our sovereignty ay sinusuko natin sa International Criminal Court. Matagal naman na nating sinuko yung sovereignty natin nung pumirma tayo na Rome Statute. Parte yan ng pagpasok ng isang treaty. Diba? Kahit naman sa Mutual Defense Treaty natin sa US, we're technically surrendering our sovereignty. Kasi hingi natin yung tulong ng ibang bansa di ba? Correct. Pag pumasok ka, gano'n naman pag pumasok ka sa isang convention, pumasok ka sa treaty, maapektuhan yung soberanya nyo. Di ba? Yun naman, I mean, that's given naman di ba? That's a given. Well, sinasabi lang ni ang sinasabi kasi ni Attorney Colmenares, he's just saying the legal effect, which is true naman. Pero matagal na nating ginagawa yan na we are surrendering our sovereignty, 'di ba? Kasi meron tayong marami tayong treaty sa ibang bansa 'di ba? So that's part of it. And I think it would not really help politically on that statement kasi syempre ginatungan niyo ulit yung Pangulo ng statement, wala na tayong ibig sabihin, mahina justice system natin, di ba? Yun ang mangyayari dyan di ba? Yeah. Yung weakness. Pero I think we just let the process carry on, okay? So, hindi natin alam kung of course, ang ball naman yan nasa ICC kasi, nag-iimbestiga naman sila. Ang tanong, are they going to really investigate seriously or not? Actually, yun ang hinihintay natin. Yun na. Ngayon lumalabas ang deklarasyon ng Malacanang, sige, hands off na tayo, di ba? So, parang gano'n ang yung sinasabi, which is I think, to be technical about it, that's also allowed under the ICC. Pwede kasi, kahit na non-member ka, pwede kang mag-cooperate. Siyempre, sa investigasyon.
Basta kaya nga 'di ba nag-request na yung ICC, it's a matter of requesting for the cooperation na dahil hindi naman pag sinabi naman ng Malacanang, 'di ba na iba naalala yung sinabi ng DOJ, hindi namin pakikialamanan yung investigasyon. So ibig sabihin nagko-cooperate tayo. 'Di ba? So yun ang nangyayari, nagkakaroon ng cooperation. So that cooperation plus the fact na may jurisdiction pa rin naman sila technically sa atin, I think there's nothing illegal about it, 'di ba? Yun ang nangyayari. Wala siyang illegal kasi nasa Supreme Court naman din ang nagsabi na pwede pa rin silang imbestigahan ng ICC, 'di ba? It's just a matter of enforcing of doing steps in the investigation that right now the ICC may be doing it, 'di ba? Kasi they're now allowed 'di ba? Pinapabayaan na sila ng gobyerno ngayon na mag-imbestiga. Yeah. Okay, so talagang ano po ito po malinaw na implikasyon po sa ating pong batas at sa ating hudikatura. Ito pong nangyayaring ongoing na pagdinig and even tama nga, ginagamit talaga ito, politically motivated talaga itong mga move na ito ngayon. At tignan natin ang susunod na kabanata. Attorney Vian Lawrence Gabato, maraming salamat po sa inyo pong insights, sa paghimay po dito po sa nangyaring investigasyon po na ito. And hopefully sa mga darating pa na we can get your legal expert po dito, analyzation po dito sa mga nangyayari pa ring investigasyon po na ito. Maraming salamat po, Attorney. Maraming salamat din, Idol Mark. Magandang umaga. Good morning po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.